Kadagit yung pahamugan ko, nakita nyo naman ha. Yan, nakita nyo naman. Ayan yung mga gagamba ko. Ito kondisyon na to, re-rematch ko na ulit sa nakalaban niya sa tala. Ayan o. Ayan, lapit na yan. Ayan pa yung ano, maiso. Ayan yung maiso. Ito po. Pa. Ayan. Ayan. Ito kadagit to. Maniniwala ba kayo TM lang to, kinain niya good. Nasaan na kaya si Puto Seco? Ayun. Ayaw kang Puto Seco ka. Ayaw mo magpakita sa amin ha. Yan yung SAMON ko. Ayun o. Ayun. Ito si Puto Seco. Nasaan si... Ayun. Puto Seco, lumabas ka dyan. Huli ka, balbon. Yun. Kung ano, ganda ng katawan ni Puto Seco. Sarap ilaban na ito. Napakakamats to. Madaming kamats to eh. Yun, may kamats na ako nakita. Tala versus tala. Okay, yung orange kaya. Ito yung orange ka dagad kung na-miss ko yung orange. Bumibili sa akin eh. Ito yung binebenta. Derby niya daw. Baka mabali. Marami na kasing laban to. Ito yung ano, mga kalaban nito. Ayan yan, yung ano, yung rematch ko. Ayan, kung pamilya sa inyo yan. Ayan. Marami pa akong buhay muna. Wait lang, buksan ko. Ayan, mamimili na kasi dyan kung alin ang... Ayan. Sige mga kadagit, yun lang. Tignan nyo na lang muna yung mga picture dyan.